everyone. Welcome to Girl Talk. This is your host, Andrea, and you are still watching our Gugma series for the month of February. So this is actually our third and last episode. For our first two episodes, nakakita mo og mga love stories from unique couples. And karon, we wanted to end it. We wanted to have a finale episode nga power couple na sad ang atong guest for this show karong buntaga. So I hope that you all enjoyed your Valentine's Day celebration last Feb 14 despite the pandemic. And speaking of pandemic, I personally believe nga this pandemic has tested a lot of relationships today. Dunay mga wa na gyud nagkita ni samot ang pagka-LDR because of the pandemic. Ug duna say na test kay 24/7 nga nagkuyog sa balay, di ba? Because we have to stay at home. So for this episode, we are going to get a lot of relationship nga mga tips. How to keep your relationship and most importantly, your marriage strong despite the challenges that you encounter as a couple. So like I said, power couple ang ato ang guest karong adlaw. It's no other than Mayor Ahong Chan and his beautiful wife, Ma'am Cindy Chan. Hi, Mayor Ahong. Hi, Ma'am Cindy. Hi, good morning, Andrea. Good morning. Sa atong viewers. We're all red karon. Hindi ta masunog ani puros red. Happy Valentine's. Yes, happy Valentine's Day. First of all, we'd like to thank the both of you for inviting us into your beautiful home. Thank you And also. second of all, daghan kayong salamat for accepting our invitation to be our guest for this episode. Now, one of the things nga nakapa-amaze nako, Mayor and Ma'am Cindy, it was the fact that you are actually going to celebrate your 25th wedding anniversary this 2021. Amazing kayo because not all couples get that far, di ba? Naadyo'y uban nga makaabot og mga pagsuway sa ilahang kaminyoon. Yes. And dili tanan nga makaabot and makaselebrate og 25 years. But before ta mo go into the 25th year celebration, ganahan mo backtrack sa history sa inyong relationship. Can we go back to that first day? Asa mo nagkita and how did it happen? Anyone can answer that question. Mayor. Actually, it was started by her friend, no? Ako best friend. By her Lami. best friend. I worked before in the bank. I was a pick-up teller, and then someone approached me, and ayun siya na, "Are you from San Carlos?" So I said, "No." So after that, pag humana mo pick up sa kwarta, balik mi sa bangko, na-intriga ko, siko gunahon na, what's San Carlos? Because there is a San Carlos City, there's a University of San Carlos. So I tried to call that girl kung unsa pasabot niya nga San Carlos. So until such time na ako siyang gi-market to deposit to our bank, and then she introduced someone which is my wife now, Cindy, na Blind date. Blind date actually. to deposit to our bank, but muna na isod kaayo na siguro ang mga laki mahadlok sa iyahang mangulitaw because Nga naman. she's working before in one of the biggest company in Cebu, which engaged into Karajinan, and that time she worked in the Seaweed. States, no? She based in the US, so Okay. she's one of the marketing managers sa maong company. So moto na I tried to call her just to market to deposit to our bank, but since gikan sa US, nangutana og naba mi dollar account, but sorry to tell that because our bank is very small, we are just only a rural bank, we don't have dollar account. So mura og gamay mi nya taas kay sila. Sumoto na one day giingnan ko sa yung friend na can you meet each other, no? Pero sa man to, for professional or kanang gitupo-tupo na mo ato, Mayor? Wala pa yun. It's just only work. Work lang. Or blind date na to. It's like, yeah, Gabi naman to. Dito sa Marco Polo pa ba? Na sa matoy marag Rockets. rackets to. Yeah, Inom it's, doon pa siya. Rockets. So, moto na dito nami sa Rockets,
At that time, you're siguro 27 years old na me. We're both 27 years old na. So, Mayroon kayo both available. Single and available at Single the and time. available. Oh. So, mo to na, niingon na yung friend na ayaw lang dagang istorya kaysa sakto na mos edad, no? Ano yung mayor? So, bayo ba, kamo na lang, ana ba? So, dito nagsugod ang relasyon, no? So, after that, mo to na magginuntakay mi, at that time, wala pa kayo cellphone, no? Siya na sa cellphone, pero minimal pa kayo nga doon ay cellphone, no? Katulad mga executive mo doon ay mga cellphone, no? So, Beeper karga pa dito, to. beeper, yeah, beeper, no? Physical. If you want to give a message through beeper, no? So, mana na dito nagsugod, no? Nabaguhan siya kay mana kung magtawag ka sa phone, naka sa bank, yan nasa sa yung office, ingon ta na ato ang pirmirong hungit, atong tapos sa hungit. Sa kuan, Mandawi man kuan to. So, he's here in Lapu-Lapu. So, more on, hapit ko niya after, tennis player man siya. So, I go to him, magduwa siya tennis. Tanaw kasi yung mga games, ma'am. Ang first day na mo, igipabilib din ko kay kanang, after sa mong date sa tennisan, dinner. Hala, gidama ko niya sa regla. Ampo may dito niya. Ako, first time man sito na ako ito gid sa ibabaw ba, sa kanang shrine yun. So, moto akong kuan, akong pangadji sa Biren sa regla na kanang unsa man gani ni kaya yaming gaidan, yaming kanang blessan. So why dugay-dugay? In less than a year, naminyo. Really? The short doon ni amo. So short ra gid kay inyong Less than a year. panag-uyab di ay. Yes. Sakto na gusto sumig edad niya. Sakto. Bitaw. So na may uban di ba na Yes. dugay kaayo Ating mag-uyab. 10 years. Unya di day magdayon. Oh, Jud. Nya kami sa kadiyot ra kayo. Sa may with the- dugayon pa. With the grace of God, abot sa 25 years. Ana ba di ba? Wow, okay. So, question lang, Mayor, when you first saw Ma'am Cindy dito sa bangko, di ba? Or dili? The first I saw her is in the Rockets na katong Kato nang Storya naman to. But do you think na nanag ito'y murag, siguro not love, pero attraction at Spark. first sight? siguro na attraction because ako nakita niya na she's a responsible person, no, she's the right person na para nako because at that time I don't have plan to enter politics. Ang ako lang, I'm so friendly with ako yung mga grupo, and then siyempre natay mga relasyon sa una, pero lahi ragid sa iyahan na sometimes muadto ta sa atong mga friends, mabiyaan ako siya, but makapakita rin siya paagi. She can find ways how to mingle other mga wa niya maila, no, makastorya ragid siya, no, pwede ragid siya makastand ragid siya nga dili siya ma-bored. So parang hindi mo important na siya nga quality sa usa ka babae. Yes, especially na friendly kay ko na labang-labang kog laing lamisa siya mahabilin, pero di ko mabalaka because siya ka maorag gyapon siya Bitaw tinuod. Because there are others manggod nga at imanunon kayo nga dili mo pwede mabiyaan, dili kibo mo socialize sa uban. Ikaw, Ma'am Cindy, when you first met Mayor Ahong dito sa Rockets, restaurant ba din siya sa una? Or? Marag bar, marag na ay music. But when you first met Mayor Ahong, ma'am, would you say that he was the ideal man for you? Lahi ra sa dyan nga kanang you think pa na, uy, gwapo raman ni siya, uy, basin palikiro kay ni, chicks boy, di tagahanan ng gwapo kaayo, kay kanang mo problema. Maglabad ato mo. Pero kung nakikita ko gwapo.
Ang tama. Ang tama. Ano mo first impression sa iya? Ako first impression. Nga basig, babaero. When I learned sa na 18 sila kabuok, kung saan man nila ko pag-explain sa akong mama na religious kaayo, na 18 sila kabuok magsuon. Really? Oh, so, Parang five moms. One father. Okay. Yeah, 5 moms. Oh, so you imong know, family, Ma'am Cindy, was the conservative type. conservative ni. Ako mama very religious kayo. So muna. Motong one of the kuan Pero niyo. iya raman sang na charm ako mama pod. Oo ba? So how Tan man sa di raman di ay chicks boy. Mayra mong PR pero basta kutob lang looking ha, why touching. Manay kuan, manay atong Sabot. rule. Oh. Look lang. Yeah. Ay, paklaro dyan. Bayo kay nabitaw ko'y gwapo sa makitaan. Passing naman po. O tanaw ka no? Maragwa. For your eyes only lang, ma'am. For your eyes only lang, oh. For eye candy lang. So, Mayor, after pila lang ka months, na 1 year into the relationship, or what you kabot of 1 year? Wakabot. Oh. As kanus amo ka nakaplano, Mayor, nga kanang si Ma'am Cindy na gyud ang imuhang pakaslan. Actually, siguro before na plano na magpakasal, una, ano sa ka jud na timing na manguyab ka sa iyaha. So, it was started dito mi sa beach na Asa man nasa nga mga- beach, Mayor? There's There's Lapu-Lapu? Lapu-Lapu, sa Maribago. Sa Maribago. Yeah, gidaan ako siya dito because she's not from Lapu-Lapu. Dito nagsugod, and then siyempre kami lang duha, nagsugod sa usa ka balak. Unsa na balak? Ito dyan ko na ikaw. Tagay ng example, Mayor, sa balak. Unsa ni balak ka kay basig na kasi ka na makakaton og the moves ni mo, Mayor, kay nabi mi mga kaupanin nga single pa. Dito sa nahigugma sa akong balak. Unsa lagi nga balak, Mayor? Pwede ni mo mataga example. Katumanggod ka nami sa White Sand na nami sa makita na mo ba takas kay mong panglantaw kay naasab daplin sa baybayon, no? So ako siya giingnan na dili ko ikaw ikatandi og usa ka bulawan, kay ang bulawan may pagkaaw, it will fade, no? Dili po ko ikaw ikatandi og usa ka bulak, kay ang bulak may pagkalaos. Agto ko ikaw itandi sa malapad kong kalawran sa kadagatan, kay ang dagat may paghunas apan walay paghubas. Wow, papaki si Mayor. Kung siya na exact words, Mayor? Dito sa naig. Mo nang exact words kay mga po nang dumduman. Ma'am Cindy, unsay mo reaction ato? Murag di ka kabalibad atong balaka, ma'am. What was your reaction? Nabaguhan dyan. Yan ka ng first time maka-hear pod. Oh. Actually, nabaguhan siya because kasagaran good nga mobalak kanang mga tigulang na ba? Oo. Mama na, na yung mga Dying rayna-rayna. art na. Buwan na naging anak ba? Kasagaran, makamantigog yun kanang mga medyo hamtong nagpangidaron. Kung medyo bata ka, at that time I was 27 years old, but na-amaze siya na kamao ko mobalak. Kakilig ko. Sige, when we return, we will be talking about the marriage of Mayor Ahong and Ma'am Cindy, only here at Girl Talk. Thank you for staying with us. You're still watching Girl Talk. Og nasaksihan na gid ninyo ang makakilig kayo nga balak ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan for his beautiful wife, Ma'am Cindy. And we are back again. As we mentioned before the break, Ma'am Cindy and Mayor, nahisgutan naman nato ang inyuhang journey katong pag-upa mo nagkaila and katong nanguyab si Mayor. Pero Mayor, katong naghatag balak ka for Ma'am Cindy, was it murag marriage proposal or para ma-official mo in a relationship at nga time? Para ma-official ang among Official pa. relationship. Yeah. So, unsa may nahitabo pag-proposal para sa kaminyuon? Valentine's to. Valentine's. Sige, ma'am. Ito siya ring. Yun sa maniya, ma'am, like nag-date ba mo? Yun sa niya Oh, pagtuan? padong date. Margikan ko atong Singapore niya. Iya kong ikuha sa airport. Ya dito sa balay. Oh, dito klaro no na mo. Gusto nga dito. Amo na din na shock na lang.
Langingon naman na, kuan niya ta kay mamahay na ko. Morgana ba? Mamahay na siya March. Okay. So, kato, February 14, Oh. Valentine's. Oh. Pag March, birthday mo sa kong mama. Unsa, mamahay na lang ko no siya. Mo na din eh. So, kung man to mauso ang mga engagement party, mga magkuhan o mga event coordinator, set up, wala pa to. Simple lang, sa balay ra. Pati sa balay, siya di kuhan og ring. What's imong may numduman atong moment mayor? Well, motong hatagin ako sa ako ang work. It's like an engagement ring akong gihatag sa iyaha na ni-propose ko na siguro na it's a time na mo settle down na. No? So, for me, she's the right girl para nako, no, na masaligan, no, and then she's very responsible na maka-take care gid sa among children, no, in the future. So muna ako mahinumduman atong mga higayon na. How do you know, this question is for the both of you, unsa ni pagkabaw nga siya na gyud? How will you know nga that person is the one na you are destined to marry? Ikaw, ma'am, unsa ni pagkabaw nga si mayor na gyud? Kuan, of course the attraction is there, the love is there. So, and then he is responsible pod. Kanang mo na to, right time na pod good, the right time, right moment, right person. Parang na timing gud ang kinanglan. Work mo na no, work parehami na at that time parehami panglantaw na para sa among maayong kaugmaon, no, sa usag-usaw para sa amo ang pamilya. So diha nako nakita sa iya bitaw na kini na gid siya, no, na para nako na dili ko maglisod, no, sa akong kaugalingon, okay, you know, in a relationship kinahanglan gid magtinabangay dili lang ikaw kundi asa imong partner. So mo na pinaka importante sa tanan. So mato na nakaingon ko nga mo na magini ang babae nga ako ang gipangita sa akong kinabuhi, no. Siya natay mga relasyon sa mga niagi pero lahi ra gid siya. Mutuo mo, Mayor, nga importante nga mag-ampo gid ka para sa taong imong pakaslan. I-appeal gyud na nimo sa imong prayers. Yes, yes, of Moto, course. Yeah. Ito mi nag-ampo mi sa dirin sa regla. And then so after we kami na mo kuan mi og Sunday mass together. Yeah. He is a member of the Birin sa Regla male choir. So 6:30 in the morning. So sa mo to, ato mi mo puyo ato mi mo tog sa iyang tiya the night before para makasimba mig mo no 6:30 sayo kaayo. Actually, I was an altar boy when I was grade 2. Sa Kristan. Sa Kristan, oh. So until now, sa Kristan lang yapon ko. Lay minister na. Ngayon, mo sa Kristani siya kung like katong pag mass sa iyang mama. Way assistant ng pari ba? Mong i-invite. Na-memorize gihapon ni Mayor ang Yeah. kuan, mga kinahanglanong haton. Yes. Can you take us back to your wedding? Asa mo gikasal and how was it? Because karon mo good Mayor, di ba, if imo ma-compare ang wedding kaniadto, it was much more simpler back then. Karon kay grabe na kaayo siya kabongga. Mura bitag ang uban di magminyo because budget dayon gid ani kinahanglan ang coordinator, ang buwak, everything dako kayo. Pero how was your wedding life? Well, amo gitong Giplan bisan sa short ang, run na period pero kami nag-strive na maka-save adto na kunya we made it kanang realistic ra ba na wa mi mag-utang-utang. Yeah, siya na ko yung mga daghang clients mo so nag mga lechon. So lechon iyahan niya. So Asa nga simbahan ba? patoy coordinator. sa Cebu Cathedral. Patoy coordinator, ako ra to tanan. So ikaw ra. Di ba? Di pa nag-uso coordinator sa una. Yeah, pero naka-prenup ni. Wa pa to mausong prenup adto, pero nag-prenup gid ko og shooting ba. Sure na. Niya puro to na caterer niya na dito ra sa capital na social hall kay barato ra ang rental. So mo to kanang
Then, daghan mo tag sponsor. Bawian lang ni sa money dance. Gamay, Actually, wa jud na Wala. dimi ganahan na like among parents na kami man gid mo decide na ako singinan ko if we will decide na magpakasalta kailan kita duha sa atong savings mo atong igasto within our savings mo ra gid ang ato ang atong budget, gamito no atong budget so magkuan, this is our magkuan. budget mo ni atong kanon for our dress man na sa atong reception so nabawi raman sad sa mga regalo. Pero Mayor, I always tell ka ng mga managuya ba, they always plan for the wedding. But the wedding is just actually the first part. Ang pinaka-importante mo good is the marriage because there are so many couples no gastos like half Grabe kayo. million. Millions. Yeah. Millions for the wedding, for the Yeah, reception, di and then kabot after 3 1 year. years, magbuwag. Yeah. So, ari na patay sa na. sa kami yun. Yeah. How, unsa man ang inyong marriage journey? How did it change, especially after having your first child? Yeah. Nausa ba ang dynamics ninyo as a couple and yung time for each other? Unsay mga changes nga nahitabo sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi pagkaminyo ninyo? Kuan man to siya. Ni enter na siya politics mga 1998 ba to? 98, After 2 years yeah. ba to? Niya, wa pa to siya kadaog atong time 86 man na to. So nagnegosyo na siya niya we're- ito. Negosyo lang 86. gusto sa ako sa akong company. So he really strived kay siya may man sa kani siya negosyo gyud. Yeah, I continued working. So I was so lucky lang po. We were so lucky na among ninong si akong boss si Benson Dakay, the late Sir Benson, gave us the chance na while I was still working, siya pwede mo supply og gusto. Unsay changes sa inyong kinabuhi, Mayor? From Actually, being single Yeah. to Yeah. being a married man? Sa isod no na usahay kanang pag-adjust no na tinuod yun na from single to a married man. Barkadista. Ako barkadista man jud ko kay I'm a tennis player. My time is more on my barkada. No, at first 6 months na mo in a relationship, naglisod jud og adjust kay nang akong kuan tuagit sa tennis, gula barkada, grupo na murag wala sa iyaha ang akong attention no kuan. Naabot sayo ba? Sa isubuntag. naabot ang time na murag naka-realize siya na nakalimot siguro ni siya nga minyo siya no. So mo to na parang siyempre normal na sa asawa na ang imong priority dili siya, ang imong barkada. So I don't know nga she decided na nagbilin siya note na ningon siya na I think dili ako ang imong importante, ang imong barkada. So siguro since ini nga time wala pa tay ini nga time na murag bag-o pa ta siguro agto na lang kasi imong barkada. Luod ba? Kasi yung Bitaw. pag- Wala mas gusto kinabuhi. So, Luod. anang Naigo ka to, Naigo Mayor. ko na ningon siya na kining ato ang mga unsay naa nato no nga mga let's say no tayo na natin mga assets no na siguro ato na lang yung bahinon. So ina na shock na lang ko ba ko ngano man ni na ingon ani man ni ana na at that time bragi siya so na worried ko na unsay mahitabo ba so mo to nakaingon ko nga labaw na ko pangita niya hain na siya na matawag ko sa kong mother-in-law Pero ingong mother-in-law unsa may na decide na ni mo pagkahuman. Pag uli na nako, Pag uli ko na ni Ma'am Cindy, yeah, Mayor, unsa daw? it's an eye opener no na ingon na kailangan you give priority to your family than your barkada. So mo ginay lesson learned sad na ato nakita. So normal na adyo na ang pangluod no sa atong relasyon pero at least ma-improve ninyo ang inyong relationship with that. So moto na nga itong sorry nga mo na dili na ito ni buhaton ang akong panahon na ani mo dito ra gid nagkuan na nabalik ang amo ang relasyon. So, motong you would say one of the challenges nga
inyong na-encounter here Yes, at an early yes, age of, yes, of your yes, marriage. yes. Oo, magudi. I think, pamnundagan mo gugmingon nga men mature later than women. So, ang uban yun, ang usahin good lang priority lang. Friends, you know. Yes. Nasa Inom, ilang- yes, inom, kanya Jud. Muling sayo sa buntag di ay to. Storya ba? Oo. Kung kaasa siya or ti sa iyang kuyog ba? Yes. No, nalang tayo limit ba? Na curfew ba? Na curfew. Pero I think sad nga kuan as women or as partners, sad there has to be a balance siguro ma'am no nga we allow each We allow other. them. Yes. Oh, no? I allow him man, no. Di lang sad nato like sa Pero mga ako na nagtanaw akong ba. body manggug ko, so di ko laagan, di ko markada na magsikita bitaw. So if I meet with my friends, ako mga batchmates sa STC, you know, lunch lang or kuan. So dili jud kayo spare me as kanya ba na narat kay we live naman in Lapu-Lapu kay di naman siya maibot og Lapu-Lapu. So muna doon ra iyang friends wala ako ato taga Cebu biya tanan. So lisod ba? Okay. Pero in general, Mayor Ahwang and Ma'am Cindy, what do you think are the common causes of kanang panag-away sa mga managdiain in general, based on what you hear also from the stories of your friends who've already been married for several years already? Unsay mga common nga mga cause nga mag-away ang managdiain? Financial gud siya. Financial. Financial gud ang labi na ron no, labi sa pandemic ba ang financial. So unsa ang inyong ika-advise Well, when it comes to financial arguments? In any, like in our relationship, nagsabot mi na I'm the operation manager and you're the finance officer. No, after 2 years among marriage, no, we're into business seaweeds. No, we are sa seaweeds farming, no, naatay mga kuan. So mo na siya mo nagda sa finances, no. So mas mo success gyud kay end of the month muhatag sa subay nga mao ni this is our savings mao ni man na ana ba. So para nako na maayo gyud na dili sa imo ikaw gyud magunit mismo kay di man malikayan na gawas nga markadista ka o say sometimes makalimot ka na sobra day ang imong expenses, no, then so you give priority to your family gyud, no. So man na kasagaran na karon mga panahon na magkabulag ang magdiayon because musud na ang kanang pagdinapatay, no. So mao na gyud giingon na we will maintain our love and respect to each other. Siguro normal na in a relationship nga dunay mga trials and temptations, dunay mga pagsulay, no, pero ang importante nga why pagdinapatay. More gina, no, okay, once you madapatan gud nimo nawa ang imong love and respect. So mana in our 25 years in relationship never gyud na nagdanyapatay mi sa usag-usa na nang away pero kung ako di na ko kaagwanta mulakaw lang ko, but we continue communicating through text, no, because once sa text messages good before you send it imo nang basahon sa makadaghan na dili ka makapasakit kay once na ami mag-actual mag-away mi sometimes makasulti kag dili mao nga mas more nga masakitan na nung ka magbaso na day ka Kaya you nasulti really nimo. don't mean it kay you just spur of the moment ra ba. so maka-explicar ka mo na nasakitan ko nimo mo na siya pud sulti siya nga ang imong po nga gigamit sakit kay para nako, so at least Then ako, maangkon sa kog sayop ko. That's my kwan siguro po na di ko high pride jud kay ba na kadang di ko mo sorry or if I know na I was wrong. Siya pod mo sorry po siya o kuan he's wrong, so mo na ang pride siguro di lang palabian og taas. So na kinanglan pirmi ako daog. Sometimes I think it's choosing your battles pod That's true. wisely, you know. Dahil uban imo lang sang palabyon, di lang nimo dakuon or like don't make a mountain out of a molehill. So, manay mga kuan lang gid na kanang adjust lang gid siguro. Wa man gid siguro perfect formula, recipe. So kami ang nindot sa gyud is kaming duha ra kay bawo sa among
real relationship. Di ka magsigtabi bitaw Yes. sa laing tao Oo. like I don't open up to my girlfriends or to my kuan. And you don't post it on Facebook, And di I ba? don't post to Facebook o gapoy pangluod or mga unsa na wala. Oo. Yeah, so siya po, as a being a public figure, I understand that he also protects our privacy. So mostly ang iyang post, most sa iyang public life, Yes. kaya I don't want na kanang ma-expose mi sa sobra kaayo bitaw. So wala na kaayo mi kanang post na personal niya o sa Alright, so we will be getting more important relationship advice when we return here at Girl Talk. You're still watching Girl Talk. Again, we are still joined by Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan and Ma'am Cindy for our final episode of our Gugma series, atong Power Couple karong adlaw. So, nasugda naman nato no ang paghatag og mga marriage advice to all the couples who are watching us right now. Atong padayonon. Hisgutan na nato ang when it comes to financial matters nga panag-away, and you also mentioned about lowering your pride. And nindot sa gito ang imong na-point out, ma'am, no, nga dili nato ipanabi sa uban Yeah, ang ato yeah. ang mga issues, marital issues nga gi-encounter as a couple because mas mudako magud siya. Labi na i-involve ang in-laws or Yes. your girlfriends, iyang barkada, ano bang, but kami lang. How about when it comes to the children? Do you think it's always important to not show your arguments in front of your kids? Yeah. That's important. Oo. Never na Chay, wala kayo ba na nag-away na ba? Yeah. Sometimes di magstoryahan na, o di magkuantinggan na may buo na ng mga bata nga di magtiganay, but they will help us na balik ang iyang magkauli ang relasyon sa ang mommy daddy. Nay uban nga lahi-lahi ilang scenario, like nay couple nga di sila ganahan matug without fixing the argument. But there's also the certain kind of couple, Mayor and Ma'am Cindy, nga ganahan sa sila magpabugnaw before bahala nagmaugmaan, mas siguro makatug siya, ma-refresh imong mind before again going back to the issue. So asa mo anan duha? Well, ang amo is maugmaan. naay dili gid maugmaan, naay say maugmaan, no? Pero dili gid mo dugay gid, no? Di mo dugay na masettle ra gid siya. Mo na say makabantay siguro na tanalitan og normal siguro na sa nagtiayon na kung manag-away or siyempre dili pa ka gusto na ana nga adlaw nga magkauli mo. Yeah. Oh, Depende sa issue. pare ko matuog sa sala ato siya sa kwarto. So na pero makarealize siya nga sayop siya. Iya kong pukawon na balhin nga to. Ay. Sige, when it comes to parenting na sa Mayor, how does it change your life? Ako magod personally, especially when you have your first child, maka-experience mo kag certain kind of love nga wala ni mo na feel for anybody else, diba, as a parent. Yeah, murag tanan imuhang attention, imong time, mapunta gid sa anak. When Yeah. we sometimes forget that we also have to spend quality time with our spouse. Nakaagi pa sad mo anan murag ingon ana nga adjustment period. Nag-work mong good ming duha, so maybe Yeah. pero kuan nasag na time na pero di gyud mo na whole na lang gyud sa children. So sometimes we spend also time na kamera ko mo text lang ka, pwede ba mag-data or have dinner together ana, so Karon dili gyud ba? karon nga mga bata na dagko na naagi time na magkuyog yun, no? Magbanding ang mga anak, especially na wa may magtuo na makaanak pa siya, no? The age of 42 na Among youngest. unexpected kayo na ang amo ang mong ikatulo, siguro ang gap nila mga 9 years, no? So na unexpected kayo nga na so nag-adjust na sad mi more na among attention karon is more on na sa amo ang pinaka youngest, no, na dito.
So kining mga anak na dagko na, grade 22, 21 and 18. So murag dili kayo lisod na mo para kini na lang gamay kay murag ang iyang attention naagid sa mama ug papa. Pero when you entered into politics, Mayor Ahong, iunsa nimo pag-balance sa imong work and family time? Was it difficult at first? Yeah, of course, mao na no na because siguro passion ginako no na I want to serve and I love to serve the Oponganons. So I'm very thankful to my family that they understand no kasabot ra gid sila na ang akong panahon siguro mas daghan no comparing ako makaspend ko nila once twice a week lang pero nako sa balay mo ulit ko na ako taga-adlaw pero lahi ginang ang imong time nga naa gid nila quality time. So ang ako is nagid sa serbisyo nga makita nila nga na ako nagsuksuo ko. So pasalamat ko sa akong pamilya, sa akong asawa na nakasabot ra sila ni anang abahin no. So muna kaingon ta na usahay my wife she felt jealous no komedya ra sad mingon siya maayo pa man si Judith kay nagkadungan mo dinner no katong sa mentally na rescued na to no nakita niya nga daghantag mga natabangan no nga mga kuan. So happy ra sad siya na inanana mo na ako ipaila niya katong sila si Veronica nga mo na. So kabalo gid siya na ako na siyang gikibaw nga ako ang murabag mission in life na I hope na masabtan nimo na nagig ko'y dakong gugma sa pagpangalagad sa mga katawang Oponganon. So muna rest assured na dili man kumawa na amang gyapon ko isip imo ang bana no ang ako lang nga tagay lang jud ko nihining higayuna na sa ako ang pagpangalagad sa katawang Oponganon. Pero during the times nga mamawi ka, Mayor, sa kanang twice a week nimo nga cutie sa imong family, unsaon man nimo siya pagpamawi? Like, what's your ideal date? Sa ba, matanaw na ba mong salita? You think na kung ano na siya ninyo? You have a dinner date pa sa balay? O unsa ba ninyo pag-spend time with each other? Well, manang amo ang youngest mayon na mommy daddy we go to a weekend no Agtumig Beach no so that we can spend time at dito mag breakfast no mag lunch mag dinner Unsa imuhang iga-advise, Ma'am Cindy? I know that as mentioned by Mayor Ahong, it was challenging because na daghan na gid siya time nga nabahin para sa mga lumulupyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Even when you were barangay captain sa Paho, Mayor, I even interviewed you. I remember we were walking on the streets. Ano ka nag-feature ta sa inyong mga parol. Pasko sa Paho kay numdum kay ko ato. Now nga ni transition nga mas nidaghan ang anak ni Mayor. Dili lang upat na imong mga constituents sa Paho karon tibuok na jud gid dakbayan sa Lapu-Lapu. How do you try to although you are also very busy sa TC Hack, ma'am, no? Pero unsaon man nimo nga makasabot na lang sad gid ka sa iyahang trabaho. This is the kind of career that he's entered, public service. Medyo demanding yun sa oras sa imong bana. So, unsa man nimo siya pag-adjust into that situation? Muna kayo na if you can't beat them, you join them, no? So, I found my niche lang po as the tourism head, tourism chairman, because that was also my experience in the marketing sector. So I just kuha na lang na where I can assist him and help him ba. So instead of imong awayon, imo siyang kuanon, pirmi lang monitoron ug asa na or so na. So I make myself busy lang po. And that's where I can assist him. Kaya he cannot do everything also, di ba? So asa ko akong strength anto ra sad ako ibuhos akong support niya. We have a game. Namiganda mga game. So, we did this for our first episode. May picture ninyo tagsa-tagsa. So, you will receive a photo of each other and yourselves. Imo ni Mayor. Hi, thank you. So, ma-ask ko question. Unya, the goal here is same photo ang inyong Aries.
Okay. So palog na lang kog memorize which one, right ba imuhang nang or left Right para na din. lang ko. So kuan ha, as much as possible, dili magdugay og gunahon na. Just spur of the moment lang para nimo. Ready na? Sige, sige. First question. Who is more romantic? Isa mas sweet. Nalagi pang kiligin ako kaumat sa balay. Who's more romantic? So, Si Ma'am Cindy. So, ikaw, Ma'am, ang mas kuan ka ng the sweeter one. The planner. Ano, bro, this year ko, ay, siya balag plano. Ay, kapoy plano. Ay, alam mo, planner sa mga trips, sa mga asa adto, asa kung ano. Mga babae man yun siguro. Yeah. Mo plan po. Okay. Next. Who is the better cook? Kasi mas may muluto. Oh. Oy, I cook, but di lang kain na. Masa may specialty ka sa gara ni Mayor, Ma'am? well, Ako, iputan. His father used to have a restaurant before, so iya kong gilutuag ka ng pork steak, ka ng liver steak, kay mo man na ilahang ka ng specialty sa ilahang family. So, wa sa kuan na kayo makuan kay simple raman na mo di siya sa dakaan ako, no? Nya siya sad kay tugon na sila restaurant, so lain sila putahi magsuon, ilang papa lutuan sila tagsa-tagsa ko. Wa ko maanad-ana sa mga usa ray sudan, usa duha, mura Oh, jud. kaon na tanan, oh. Ila kay lain ko. Ay, ayaw anaray mo mga anak unta ana. Ha, kay sus kalisod may oro lain tag sudan. Oh, Jud lang, anak. no? Oh, do. Oh, maka-stress ba magkunahon sa Maka-stress, menu, oy. no? Sa lunch, dinner. but my dad is a chef man, so go on. Anad siya So you got it from your father. Yeah. Liver steak o pork steak. Na manang akong anak magpaluto yun. Fried rice sa kadlawon o No? ato mo youngest ba o ayamang yung fried rice mo yung pangitaon mo kuno lami ang sa ubang sa mga yaya o sa mga kuan. Sige, next question. Who takes longer in the shower and dressing up? Kasi mas dugay mag-anda. Dali na kayo. Babae yun siguro sa Pero naman kay uban, ma'am, nga mas dugay. Like for example, sa kami, sa akong husband, mas dugay siya. Dali na kayo kumaligo, mas dugay siya. So more siguro it depends. Next, kinsa ang mas disciplinarian nga parent? ako siguro Mas strict ka, ma'am, when it comes to the kids. Masya, he talks to them o he maranyag di good barkada as a friend ba as a kuan But do your kids know, Mayor, nga kung panagsara masuko si Papa, pero kung masuko na gani siya, agay murag. oo Yeah, muna Kuan na kita ni. babae baon mostly yaw-yaw Most of them are kabalo sila na kung sa ako mo handle nila or I treat them as a friend, no, as a barkada, more on advices, no. Kung na masobra na sa time na mapuno ko, kabaw na sila masuko na ko, no. Okay. Next, who has a bigger appetite? Masili kag food trip, ma'am. tingali ay mas adventurous siguro ko pero siya sad tigkaon sa siya mga exotic food which di kay ko ba Okay. exotic na iyahang ko yung madaot na muna naabiyat din siya so may mukhang kuan sakit na hospital ka sa una itong na Amoebiasis. typhoid daw amoebiasis muna Kay kuan hilig kag mga street food, Mayor, no? street Street food. food mga exotic na kuan Next, who is more adventurous? Kanang mas outgoing, love sports, the outdoors. ako Oh, na-shock ka. I love the I think I yung Mimi he means I love to travel ba so I do the planning sa among family trips abroad so ako tanan ana plan from the flights to the Yeah. hotels to the asa mi mo adto ana ba So you're I do really the a planner, research ma'am. I do the research So Because you're not the type nga spontaneous when it comes to traveling. Gusto gid ka nga naay itinerary. yeah, more on mas maayos gyud naka-plan di ba kaysa Di mausik yung oras. sahay na spontaneous ra pod but more on mas naagi mas lindot na na-plan pod di man masayang ang oras pod Next question, who has always been a morning person? Kanang
pinakasayo gyud mo mata kada buntag. Uy, what ito ba siguro? Di mo may morning person. Pero napugos lang because of the work that you do. Pero nga din Yeah. kuan, muna di na kayo may musimbag sa'yo sa katuyang choir kay Yeah. more on we agreed ba na musib katong bata pa sila musimbawing with the kids and then lisod kay mga kids sa'yo pamathon. Pero ang time good sa like sa ako murag lahi ba sa baka matag sayo because of may mga tawag, may mga pa-responde. Yung sa dugay man ni siya mo may mga, matug or mo trabaho gyapon kay mga Yeah. respond mga emergency. Mga sunog, may mga drugs, operation, ana. So I let him sleep. I try to ask his office na dili magsayo og mga appointments ana bitaw. Bitaw. Because rest is very important, especially these days. Next question, last three na lang. Who is the more neat freak? Kanang very limpiado? Kanang dapat ang arrangement, dapat uniform, dili pwede may kuan. Kinsa may mas Ako sa OC? balay, ako siguro. Bro, Ikaw, ma'am? neat, marag lisod ning duha kay daghan you have too many things. Ah. Too many kanang butang bitang daghan na kay niyo. So di kay nimo kuan jud ang pagka-neat ba. Pero ang arrangement ako ani. Next question. Back then, when you were still studying, kinsay mas nani nga estudyante sa eskwelahan? Oh, standing Ako ko. siguro. Mas naning siya kinuha mo yung kurso. Oo ba, ma'am? Last question. Ay, murag ka ni matubag na gini. Kinsay mas ma-PR or more social? Murag ganina naman siya din nato na isgatan. Si Mayor Ahong yun. Okay, before we end, pwede may mga yung Valentine message for each other. Mayor, basin gusto ni mo kantahan si Ma'am Cindy. Unsa imuhang song na i-dedicate for her? Well, nami song during our wedding, which until now, magyapon among gusto, no? What is this song? You're the best thing that ever happened. Diba? I had my share of life up and down. Naku ba sa sunod? Hinday, the down have been few. I guess you could say I guess you could say that I've been lucky. that I've been lucky. I guess you could say I guess you could say it's because it's because of you. of you. If anyone If anyone should ever write my life story for whatever reason there there might be. I've been there between each line of fame and glory. 'Cause you're the best thing that ever happened to me. Siya'y singer. Ako di ko singer. Yay! Isa lang imong ikasulti, Mayor, if you can add to that. What is your vow or your promise to Ma'am Cindy? Kung mag-renew ta sa yung vows karon. Wala this year. Oh. Yeah, This year. na kuan mo nag-iingon na ang kamatayon ray makabulag na to. Till death do us part. Bawon jud ta na nang even to love and to cherish, no? Mga nanang mga pagsulay, no? But the most important na maka-survive ta sa ato ang mga pagsulay, no? So ang separation ba is not an option ba? Oh, you try to make it work lang good. yeah, Forgive. Don't forget. that's the most important na you can forgive, makapasaylo ka, and you maintain your love and respect, and faithfulness. So na to have a successful married life, there's a rule.
the first rule is the wife is always right. Agree ka na. Si Mr. Right and si Always Right. Second rule, Para walay away. No? Happy wife, happy life. So, rule number 2 is if the wife is wrong, refer to Rule number rule 1. number 1. So wag away. Why away may tabo? That's the reason why na abot me og 25 years because of that secret na walay away anya mana na as I said na akong i-entrust niya no the finances because she's the one handling the kining operation diri sa balay mga unsay mga expenses siya ang mag-grocery no para sa mga bata mga eskwela sa mga anak no so iyahan na siya na imong handle na ako lang mangita og kwarta para sa amo ang pamilya no so, mo nay skrito niya ang pinakadako gid na nagpabilin na in our 25 years in a relationship never jud ko na nakadapat niya bisan na lang og pag ibot og usa ka buhok wala gid na mahitabo. Igam lang gid. Yeah. Ma'am Cindy, what is your message to Mayor Ahong? I thank him, no, first as a husband, as a friend, di man jud kay ko daghan jud kayo o close jud kay na friend. So it's him na I tell him everything. I share with him also sa akong feelings, sa akong mga kahiubos o mga kalipay ana ba. So I also thank him for being the good father, good provider. Also na kanang mapabilin siya na faithful na kanang serbisyo lang tinud-anay sa katawhan kasabot raman ta ana. So ug naay mga tentasyon kung pwede balibaran lang yun or dili pansinon. Okay, kasabot man gid ta na naagid daghang gustong mga ambisyon pod ba o kuan tintal niya. But narana niya if he is strong in his faith and his priority in life, yan ang get over, no? Also he will continue with his public service. Ato naman na nadawat mo naman gini siya. Ato na lang na support ko niya. And then he also gives me importance lang po in his acknowledgement siguro and respect na sa akong natabang po diya pa as a wife and as the tourism na head. Thank you kayo. Thank you so much, Thank you. Mayor Ahong and Thank Ma'am you. Cindy, and congratulations Thank you. for reaching 25 years. Oo. We look forward to the renewal of vows. Si Mayor Ahong kuno ang plan this time. And yung Mayor, marag na kay surprise. Nasa day siya surprise ni mo, Ma'am Cindy. Kuha naman ni siya, instead of bouquet, malaya raman ang bouquet, di ba, Mayor? Sa man yung giandam. That's true. Usually, That's anak true, ni- no? Na mas preferable kung mohatag o kanang tanom than a bouquet, no? So man nami mga tanom nga naa sa among kalibot kaya among gumamela Oo. ako ng Valentine's gift niya. Niyang gitanom karon dako na kaayo Wow! among gumamela. Naga kay Mga mga buwas. roses. oo. Kani, Mayor, unsa man ni imong giandam this karon? one, yeah. Money every Valentine's muhatag ko niyang orchids mo na daghan na kayo sa orchids kay ang orchids mo mubalik ra man gyapon pamuwak Ibutas no sa puso. na every time na mo Ala, thank you. yeah mo Ato lang. yeah Yeah. Forward gamay. Wow, gwapa kay ang orchids. Thank you so much, Mayor Ahong and Ma'am Cindy, again for joining us Thank you, and Andrea. Thank you, my TV. for inviting us into your beautiful home. And most importantly, sa nindot kayo nga mga relationship advice nga inyong gi-share sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon mo giingon nga sana all. Relationship goals unta tanan makaabot og 25 years and more. So Wag ko na po sa sunod.
25. Yes, Golden. 50 golden anniversary. Kaabot na baka. Thank you kaayo sa tanan nga mga nagtanaw. Daghan kayong salamat to all of our viewers. So there you have it, guys. Marriage is hard work. It entails a lot of sacrifices. It takes two to tango, but as long as you still keep the respect that you have for each other, marriage will always be beautiful. This has been Andrea Patania Matthew. Thank you so much for watching Girl Talk.